Hi mga ka-jamming, my name is June. Welcome po sa aking channel, and for today's video, ituturo po namin sa inyo kung paano gumawa ng emergency power generator gamit lamang po ang 12 volts battery at power inverter. Pero bago po yan, dahil bago lang po ang channel na ito at bago rin kayo sa channel na ito, huwag pong kalimutan i-click ang subscribe button at notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating videos. Okay? So paano nga ba na makagagawa tayo ng 220 volts gamit lamang po ang 12 volts battery at ang isang device, ang power inverter, na magagamit natin para sa ilaw or TV or pwede rin pang recharge sa ating mga gadget. So if you want to know, be patiently watch this video.
And that's it for today's video. Sana may natutuhan po kayo sa ating episode para sa araw na ito. Don't forget mga kachami to like, share, and subscribe. Thanks be to God for this opportunity. To God be the glory.